nating mundo Di natin inakalang magkaganito Bigla na lang nagkagulo Nang ang bulkan ay mag-alboroto Ang tadhana, tila na nanadya Bigla ang pagdating nitong pandemya Maraming bagay ang nagbago Matutuloy pa kaya ang Pasko Huwag, huwag kang mangamba Lahat ay kakayan Basta't nagkakaisa Ibayin ang loob Sa Diyos ay magdasal. Ang pagdurusa natin, di na magtatagal. Tayo'y aahon. Tayo'y bagay. tayo ng bayo Kapit-misig lang tayo natin to Kaya pangako ko sa'yo Lahat ay kakayari Basta't magpulong tayo Ibarang ang loob At sa Diyos ay magkasal Pagdumusa na Si ALS learner JC is a proof that life offers second chances. Nagkakamali pero na itatama. At patuloy tayo to dream, set our goals, work hard for it. Stick to it until we reach the success and the happiness that we hope for. Ako po muli si Sir A, ang inyong ALS coach dito lang sa Alternative Learning System sa DepEd TV. Hello sa ating mga participants na nanonood po ngayon. Magandang magandang hapon po at ako po ang inyong magiging online tutor sa araw na, na ito. Ako po si Tutor Mark at ang ating pong gagamitin ay ang self-learning module ng Calabarzon, yung po yung tinatawag nilang Pivot at tayo po ay nasa Grade 4 na. So gagabayan ko po ang mga mag-aaral sa Grade 4 at ating tatalakayin o Icu-cuutor ko po, i-guide yung ating pong week 3 lesson na ang, tungkol, na ang paksa po ay kahulugan ng mga salitang pamilyar at di pamilyar. Para sa mga batang nanonood, sana ay hawak na ninyo ang inyong self-learning module, ang inyong lapis o ball pen, at ang inyong sakutang papel o kwaderno. Para sa mga magulang na nanonood, gabayan ang inyong anak para po magabayan po ninyo sila sa pagsagot at pwede po gabayan din sila pagkatapos ng activity na ito o tutorial session para confident po kayo na maibahagi kung ano ang ating aralin. At dahil dyan, handa na po ang aking presentasyon. Ipapakita ko na po muna ang aking pong slide. Okay? Mga bata, para sa araw na ito ay ating pag-aaralan ang tungkol sa salitang pamilyar at di pamilyar. Mula sa salitang ito, napakadali lamang nating maiintindihan na ano ba ang ibig sabihin noon. Pag sinabi nating pamilyar, alam na alam natin ang kahulugan. Lagi nating naririnig kaya nga pamilyar tayo. At kapag sinabi nating di pamilyar, hindi natin alam. Kumbaga bagong salita, parang pag narinig natin, sasabihin natin, ano 'yun? Pero kinakailangan bilang mga Pilipino ay matutuhan natin yung mga malalalim na salita para aware tayo, alam natin kung kailan siya gagamitin at magagamit natin siya sa pakikipag-usap. Sabi nga natin, matutukoy natin ang kahulugan ng isang pamilyar o di pamilyar na salita kapag pinakinggan natin maigi o inintindi natin ang isang tangungusap at gagabayan ko kayo dyan. Makikita ninyo ang pagsasanay na ito sa pahina na labing lima ng inyong self-learning module. Makikita nyo dyan ang katanungan na lima, kung saan hinahanap natin ang mga di-pamilyar na mga salita. Okay? Gagayin ko po kayo. Ang mga salitang di-pamilyar na nabanggit dito sa pahina na labing lima ay makikita natin kung papaano ito inilarawan. Unang bilang o number one. Ang eroplano ay isang uri ng sasakyang panghimpapawid na tinatawag ding salipaw-paw. Ano kaya ang ginamit natin na salitang di pamilyar dito? Online, natukoy ba ninyo kung ano ang di pamilyar na salitang ginamit sa unang bilang? Yung mahirap na salita parang ngayon lang natin narinig. Uulitin ko ang pangungusap. Ang eroplano ay isang uri ng sasakyang panghimpapawid na tinatawag ding salipaw-paw. Sabi ni Natalie Faith Antiquera, salipaw-paw po ang sagot. Ganon din kay Marcia Salazar, magaling, salipaw-paw nga. Ang salitang salipaw-paw ay matutukoy natin na isang eroplano dahil yun din ang kanyang pagkakagamit sa pangungusap. Tignan nyo ha, ang eroplano ay isang uri ng sasakyang panghimapawid na tinatawag ding salipaw-paw. Ibig sabihin, ang kahulugan ng salipaw-paw ay eroplano. Kaya, kay Noah Ardestones, dones Dionio Pugilon, at kay Andrea George Gamit, magaling, tama ang inyong kasagutan, yan po ay salipaw-paw. Kaya sa mga nakatune online, napakahusay ninyo. Tandaan, kapag nakakita tayong lumipad, nasasakyan, panghimpapawid, at yun ay eroplano. pwede nating sabihin na, Nay, may salipaw-paw. O di ba? Ang salipaw-paw ay isang eroplano. Tandaan, ang salipaw-paw ay kasingkahulugang salita ng eroplano. Ngayon, dumako tayo sa susunod na bilang. Number two. Nakikita niyo ba ang nasa larawan? Yan ang ating clue. Nakakahilong sumakay sa tubibo sa peryan nakakahilong sa pakay sa tsubibo sa peryahan. Ano kaya ang ginamit natin na salitang di pamilyar dito sa pangalawang bilang? Nakakahilong sa pakay sa tsubibo sa peryahan. Ano kaya ang salitang di pamilyar na ginamit dito? Online, ibigay ang tamang sagot. Sabi ni Natalie Faith Antiquera at ni Marcia Salazar, Chubibo po. Tignan nga natin. Magaling! Ang Chubibo ay isang sasakyang nakakahilo na makikita natin sa isang peryahan. Gaya inyong nakikita sa English, yan yung Ferris Wheel. Dahil naka, napakataas, mahihilo ka talaga. Talaga ang pakiramdam mo parang iniikot na niya yung sikumura mo o yung chan mo. At yan nga, nabanggit sa ating pangungusap, nakakahilong sumakay sa chubibo sa peryahan. At sa mga sumagot ng chubibo, yan ang ating salitang pipamilyar. Tama ka po, Elvira Rimando, Sil Corpus, Maria Margaret Adaya, Glorine Baticario monedera Monedera, at Noah Arbues Dones. Tama po ang inyong sagot, Tsubibo nga. At ba kayo sa ating pinag-aaralan? Kung ganon, ipagpatuloy natin pangatlong bilang Etong clue Walang pambayad sa sa pamasay si Mikay dahil naiwan niya ang kanyang kalupi sa bahay nila Walang pambayad sa pamasay si Mikay dahil naiwan niya ang kanyang kalupi sa bahay nila Ano ang di pamilyar na salita ang ginamit dito sa ating pangungusap Ano kaya yung unfamiliar word yung hindi ta hindi natin naririnig lagi Walang pambayad sa pangasahay si Mikae dahil na niya ang kanyang kalupi sa bahay nila. Ang sabi ni Natalie Faith Antiquera, kalupi. Ayon naman kay Annalyn Arcelon, kalupi rin ang kanyang sagot. Tignan nga natin kung ito ang tamang sagot. Magaling! Kaya Dina Jimenez, tama rin ang iyong kasagutan. Online, ano kaya ang salitang kasing kahulugan ng kalupi? Ano kaya ito? ano ang naiwan ni Nikay? Kaya wala siyang pambayad sa jeep o sa kanyang sinakyan. Ano kaya ang ibig sabihin ng kalupi? Maraming salamat, Ma'am Escoto. Tama po ang iyong kasagutan. Ngunit ano kaya ang iba pang salita pwede sa kalupi? Ibigay nyo nga sa amin. Ayan, napakagaling. Sumasagot sila lahat online at ang sabi nila ang pamilyar na di salita, ang salitang di pamilyar dito ay kalupi. Ano kaya ang tamang sagot natin? Sabi ni Dita Jimenez, wallet, yan ay para sa wikang Ingles, tama. Kung nasa wikang Filipino, yan ay pitaka. Kaya tama ang iyong kasagutan, Ronel Legaspi, napakahusay. Tama rin ang iyong sagot, Nietzsche Clamano Gregorio, pitaka nga. Tandaan, ang kalupi ang di-pamilyar na salita, ngunit kapag ginawa natin itong pamilyar, yan ay pitaka. Napakahusay. Lumipat tayo sa susunod. Pang-apat na bilang. O eto. Yan ang clue natin ah. May matandang uupo. May bata. Pang-apat na bilang. Kinuha ni Lito ang salungpuit at ibinigay niya sa kanyang lola. Kinuha ni Lito ang salungpuit at ibinigay niya sa kanyang lola ano kaya ang ginamit natin dito na di pamilyar na salita? Online, ano kaya sa tingin nyo ang ating kasagutan? Kinuha ni Lito ang salungkuit at ibinigay niya sa kanyang lola. Ano kaya ang salitang di pamilyar dito? Ayan, nakakatuwa online. No? Active sila. Oh. Wow! Nagbibigay sila ng kanilang kasagutan. Ngayon, ano ang salitang di pamilyar? Sabi ni Andrea, George, gamit. At ni Via M. Sena, ganun din kay Ma'am Lynn Escoto na isang teacher broadcaster, ang sagot nila ay sa lungkuit, mahusay. Ang sa lungkuit ang ating tamang sagot. Ngunit ano kaya ang pamilyar na salita para sa salungpuit? Kasi di ba kaya sa salungpuit? Kasi sinasalo niya yung puwitan natin. Ano kaya ang pamilyar na salita para dito? Sabi ni Maris AP, bangko, magaling. Yan nga ang isang pamilyar na salita para dito. Pwede rin ang salitang upuan. Ayon kay Malin, plus, blas, plus ang galing sabi niyo, bangko o upuan. Napakahusay. Kaya mga bata, tandaan, ang salitang di pamilyar ay salungpuit. Sinasali yung puitan natin dahil sinasali ng upuan. Ang pamilyar na salita ay upuan o bangko. Kaya sa mga nanonood online, napakagaling. Tama ang inyong kasagutan. Magaling Marcia Salazar, Casualina de Guzman. Magaling po. Tignan natin ang panlima. Number five. O tignan nyo, yan ang clue natin. May bata na may hinihintay yata. Okay, tignan natin ang pangusap. Palaging nakadungaw si Faye sa durungawan dahil hinihintay niya ang kanyang bisita. Number five, ang pangungusap ay palaging nakadungaw si Faye sa durungawan dahil hinihintay niya ang kanyang bisita. Ano naman kaya ang tingin ninyo sa number five na gumamit ng salitang di-pamilyar? Ano kaya iyon mga bata? Piliin ang tamang sagot. Ano ang salitang di-pamilyar ang ginamit sa pangungusap na ito? Palaging nakadungaw si Faye sa durungawan dahil hinihintay niya ang kanyang bisita. Online, ano ang inyong mga sagot? Ayon kay Leo Rabara at kay Glenda Balesteros, durungawan. Tignan nga natin. Mahusay! Tama rin ang iyong sagot, Elvira Rimando, durungawan nga. At ang durungawan ang di-pamilyar na salita. Ano naman kaya ang pamilyar na salita na pwede nating ikabit dito na lagi nating ginagamit? Ano kaya ang salitang kasing kahulugan ng durungawan? Tama ang inyong kasagutan, Marcia Salazar, Honey Fermin, Romanilios, Korea sa kay Ma'am Lynn Escoto sabi niya, durungawan, bintana, magaling Ma'am Lynn, tama po ang ating kasagutan, bintana na nga ang salitang pamilyar para sa isang durungawan. Napakahusay, mga bata. Nakita natin na mabilis nating matukoy ang kahulugan ng isang salitang di pamilyar dahil ginagamit natin to sa isang pangungusap. Kinakailangan ay intindihin natin ang pangungusap para matukoy natin ang tamang sagot. Madali lang di ba mga bata? Ngayon, magbibigay ako ng challenge sa mga nanonood, may ipa-flash po ang ating webinar director ng mga salita na ito ay mga di-pamilyar na salita. Pag sinabi natin di-pamilyar, hindi siya na ginagamit usually. Pero sa aking ibibigay na pangungusap, kinakilangan ay matukoy ninyo kung ano kaya itong pinahuhulaan kong salitang ito. Handa na ba? Kung handa na, handa na rin ako. Makinig lang mabuti sa aking pangungusap. Tandaan, ifa-flash ng ating webinar director yung salita. Pagka-flash niya ng salita, ibibigay ko yung pangungusap at hulaan ninyo o tukuyin ninyo kung ano kaya yon. Simulan natin. Unang bilang. Webinar director, i-flash ang salitang palapindutan. Uulitin ko, palapindutan. Mga bata, makinig sa aking pangungusap. Kapag ako ay gagamit ng computer, lagi ko pong pinipindot ito sa palapindutan. Kapag ako ay gumagamit ng computer, gumagamit ako ng palapindutan. O oh, mga bata, ano kaya ang palapindutan? Uulitin ko yung sentence ko ha. Mga bata, kapag ako ay gumagamit ng computer, gumagamit ako ng palapindutan. Ayan. Tignan nga natin, ano kaya ang palapindutan? Sabi ni Pawi Serrano, "Yaptanko keyboard." Tignan nga natin. Tama. Keyboard nga, mga bata. Kapag sinabi nating palapindutan, yan ay keyboard sa English. Lagi nating naririnig, "Uy, yung keyboard." English word 'yun. At ang salitang di pamilyar para rito ay keyboard. Kaya, Ethan Escaro, magaling. Tama ang inyong sagot. O sa mga nanonood, ah, tandaan, dutan O, oh. kaya kung yan ang inyong kasagutan, magaling, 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 napakahusay, at yan ang ating sagot. Kaya kay Marjorie Rivera Zapatero, mahusay. Ayan. At sa mga sumagot ng keyboard, magaling. Kay Joseph, Conrad Bulaklak, ayan, ang ating avid viewer, oh, ayan, oh, keyboard din ang kanyang sagot. Oh, ready na ba kayo sa aking pangalawang salita? Oh, tignan nyo ha, ang itatype ngayon ng ating webinar director ay maniniyot. Makinig mabuti, maniniyot. Oh, makinig ha. Ang maniniyot ay ang husay. Ang maniniyot ay napakahusay kumuha nang larawan. Ulitin ko, ang maniniyot ay napakahusay kumuha ng larawan. oh, mga bata, ano kaya yung maniniyot? Ilagay ang tamang sagot. Uulitin ko ah, napakahusay kumuha ng larawan ng maniniyot. Ano ang maniniyot? Yan ang ating salitang di pamilyar. Online, ibigay ang sagot. Yan, napakahusay oh. galing-galing naman. Meron na kami nakikitang sagot. Ang bilis sumagot ha. Okay. Ayon kay Ethan Escaro, photographer. Mahusay. Yun nga ang ating kasagutan. Kaya sa mga naglagay po ng answer, kagaya ni Antonio Maybay, teacher broadcaster po yun. Sabi niya, photographer. Napakahusay. Ayan. So ang maniniyot po ay photographer. At yung di pamilyar na salita doon, yung maniniyot lagi nating naririnig, di ba? So kapag photographer ka, yun ang salita na di pamilyar na maidudugtong natin doon o litratista, okay? Tama po yan. Kaya sa mga sumagot kagaya ni Nori Dala, ayan, photographer sa English, napakagaling. Ang husay talaga ni Dina Jimenez, nakakatuwa. Ayan. O, ready na kayo sa aking pangatlong salita? O, sa challenge ko kayo ha. Ipa-flash uli yan ng ating webinar director ang salita ko ay salakat. <laughs> salakat. Ulitin ko po, salakat. S-A-L-A-K-A-T. Salakat. Ang aking pangungusap ay, ang aming guro sa Filipino ay laging nakaupo na nakasalakat. Ang aming guro sa Filipino ay laging nakaupo ng nakasalakat. Ano kaya yung salakat na yan? Hmm. Dapat alam niyo na Ano kaya ang salakat? Ang dami niyo. Ano yung ay, For sure. Yung ating mga participants search online. Ano kaya ang salakat? Ayan. Ano ang salakat? Uulitin ko ang pangusap. Makinig mabuti. Ang aming guro sa Filipino ay nakaupo ng nakasalakat. Ano kaya yun? Ayan. Nakakita na ako ng sagot. Ayon kay Maris AP at Maylen Inosanto Valderama, Naka-Dekuatro. Tama, o yung tinatawag natin sa English na cross-leg. Pag sinabi natin, nakaupo ka na naman ng nakasalakat, naka-cross-leg ka. Kaya sa mga nanonood, tandaan, ang salakat ay cross-leg o naka-Dekuatro palagi. Ayan, napakahusay. Tandaan. Salakat ang ating di-pamilyar na salita. O, oh, napasearch kayo online, di ba? O, oh, dagdagan natin yan. Ang aking pang-apat na salita. Sa mga sumugot ng de 4 o oh, naka cross magaling. Tandaan na, ang salitang yun ay salakat. O, oh, lipat tayo sa aking pang-apat na salita. Tignan ko nga yung galing ninyo. Makinig ng mabuti. Ang salita ko ay pantablay uulitin ko pantablay kinakailangan ko ng pantablay para magkaroon ng baterya ang aking cellphone uulitin ko kinakailangan ko ng bateri kinakailangan ko ng pantablay para magkaroon ng baterya o tumakbo ang aking cellphone ano kaya yung pantablay na yan yan ang ating salitang di pamilyar pero ano kaya ito sa usual na naririnig natin? Ayan, dali lang yan. O, tandaan, pantablay. Nakakita na kami ng tamang kasagutan. Ayon kay J. Voltes L5. Ayan, nakita ko. Charger. Tama po, mga bata. Pag narinig nyo yung salitang pantablay, charger yon Para yung cellphone natin tumatakbo o gumagana kasi syempre kinakilang siya ma-charge. At yung charger, pantablay po yun. Yun ang kanyang salitang di pamilyar Naunawaan po ba? O, oh, last na tayo ha. Panglima na po. Ang panghuli ko pong salita ay, dapat alam nyo to ha, kasi lagi natin itong ginagamit. Especially ngayon, mga bata, lagi natin itong ginagamit. Ang salita ko ay, pangulong hatinig. Uulitin ko, <laughs> pangulong hatinig. So, pang, dash, ulong, tapos sunod yun, hatinig. Pangulong hatinig. Ano kaya yung pangulong hatinig? Makinig sa pangungusap ko, tuwing makikinig ako ng paborito kong musika, gumagamit ako ng pangulong hatinig. Ano kaya to? Ulitin ko ah, tuwing makikinig ako ng aking paboritong musika, gumagamit ako ng pangulong hatini ayan ano kaya ito ayan ang dami nating nakikitang sagot, ganto oh ayan nakakita na ako ang sabi ni gumalaw agad. may standard sabi niya, earphone tama ang sagot earphone po yon pangulong hatini kasi pangtenga okay so earphone po ang ating magiging kasagutan o yung mismong headphone pero ang pinaka -ano po ay yung mismong earphone. Ayan yung pinaka headset po. So, yan po ang ating mga di pamilyar na salita. Nakakatuwa, di ba, mga bata? Dahil napakamalikhain at napakaganda ng wikang Filipino kinakailangan ay malaman natin kung paano gamitin ang mga salitang ito. Sila man ay di pamilyar, pero kapag ating binanggit, di ba nakakatuwa, mayroon palang ganung salita sa wikang Filipino. At yan ang mga salitang di pamilyar. Ngayon, dadako tayo sa susunod na bahagi ng ating paksa. Yun naman ay ang pagtukoy sa tinatawag natin na Ano ba ito? paksa ng talata, okay? So mga bata, bubuksan natin yun, o gagamitin natin ang pahina 15 ng inyong self-learning module. Gagamitin ko po yung mismong presentation ng page na yon at ating sasagutin ang mga nakahantang pagsasanay. Kaya ready na po. Okay, share ko lang yung screen ko ah Okay, ready tayo ang makikita ninyo sa pahina labing lima ng inyong self-learning module para sa Filipino, makikita natin doon yung isang talata. Kinakailangan nating basahin to ng mabuti at tukuyin ang tamang kasagutan. i flash ng ating webinar director ang tamang kasagutan pagkatapos nating matalakay ito. Babasahin ko ang tanong o ang talata. Simulan natin itinatag ni Andres Bonifacio ang katipunan dahil kumalat ang balita na hinuli at ibinilanggo ng mga Espanyol si Dr. Jose Rizal. Nagpulong sina Andres Bonifacio, Diodato Arellano, Valentin Diaz, Ladislao Diwa at Jose Dizon noong gabi ng Hulyo Ikapito o Hulyo Pito 1892. Nagkasundo sila na gumawa ng paraan upang lumaya ang Pilipinas. Gumawa sila ng kasunduan at nilagdaan nila ito sa pamamagitan ng blood. Ulit, nilagdaan nila sa pamamagitan ng blood, compact o sandugo. Mga bata, yan ang ating talata. At kinakailangan ay matukoy natin ang tamang sagot batay sa mga tinatanong sa atin. Unang bilang, ano ang sinasabi ng talata? Tungkol saan ang talata? Ito ba ay letrang A kung ano ang katipunan? B. Paano na itatag ang katipunan? C. Mga gawain ng katipunero o letrang D. Bakit hinuli si Jose Rizal? Online. Mga bata, ano sa tingin ninyo ang sinasabi ng talatang ito? Yan ba ay letrang A, letrang B, letrang C o letrang D? Isiping mabuti, matutukoy natin ang paksa ng isang alaka kapag inunawa natin ang konsepto nito. Tungkol saan kaya ito? Binanggit ang kung, kung sa katipunan. Binanggit ang mga taong may kinalaman sa pabuo nito. Kagaya ni Andres Bonifacio, Giordato Arellano, Valentin Diaz, Dadis Laudiwa at Jose Dizon. Ngayon, ano ang ating sagot? Online, sabi ni Ethan Escaro at ni Sil Corpus, ganun din kay J. Voltes L5, letrang B paano na itatag ang katipunan? Magaling! Webinar director, i-flash ang sagot. Ang sagot sa number 1 ay letrang B. Kaya mga bata, ilagay na ito sa inyong sagutang papel dahil ang kasagutan natin sa number 1 ay letrang B. Sana ay nakuha ninyo ang tamang kasagutan. Ngayon, ilipat ang self-learning module sa pahina labing-anim. Sasagutin natin ang susunod na katanungan. Number two. Ang tanong ay, alin ang paksang pangungusap sa talata? Mga bata, kapag sinabi nating paksang pangungusap, ito ay nauugnay doon sa ipinapaliwanag o kabuuan ng ating talata. Anong pangungusap ang nagsasabi ng kabuuan nito? Yan ba ay ang unang pangungusap, pangalawang pangungusap, pangatlong pangungusap o pang na pangungusap. Hanapin natin ang paksang pangungusap. Babalikan natin ang talata. Tignan ito. Ang unang pangungusap ay itinatag ni Andres Bonifacio ang katipunan dahil kumalat ang balita na hinuli at ipinilanggo ng mga Espanyol sa si Jose Sal. Yan ang unang pangungusap. Yung pangalawang pangungusap, nagpulong sina Andres Bonifacio, Deodato Arellano, Valentin Diaz, Ladislao Laudiwa at Jose Dizon noong gabi ng Hulyo 7, 1892 ang pangatlong pangungusap, nagkasundo sila na gumawa ng paraan upang lumaya ang Pilipinas. At ang apat, pang apat na pangungusap ay gumawa sila ng kasunduan at nilagdaan nila ito sa pamamagitan ng blood contact o sandugo. Alin sa apat na pangungusap ang nagsasabi ng kabuuan sa isang talatang ito? Yan ba ay ang una, pangalawa, pangatlo o pangapat? Isipin ng mabuti. challenging, di ba? Ano kaya ang paksang pangusap? Kapag sinabi natin kasi mga bata na paksang pangusap, ito ang pangunahing paksa o diwa ng pangusap. Tungkol saan ba yung pangusap? Ano ba yung sinasabi sa pangusap? O ano bang ba sinasabi sa talatang ito? Sa unang pangusap, ang tinutukoy dito ay ang pagtatag ni Andres Bonifacio ng katipunan. Sa pang pangalawang pangusap, ang pagsasabi ng sino ba ang nagpulong? Sa pangatlong pangungusap, sinasabi rito'ng nagkasundo sila. At sa pangapat na pangungusap, blood compact. Ano kaya sa tingin ninyo ang pangungusap na nagsasabi ng kabuuan ng talatang ito? Yan ba ay pangungusap number 1 para sa letter A, pangungusap number 2 para sa letter B, pangungusap number 3 para sa letter C o pangungusap letter D para sa pang o pangungusap number 4 para sa letter D. Ano kaya ang sagot? Ay kay Alice Portelo Palmes at Eden Florico. Ang kanilang sagot ay pangungusap number 1, letter A. Tama ba sila? Magaling! Letter A na ang sagot. So webinar director, i-flash ang number 2. Letter A ang sagot. Bakit pangungusap number 1? Balikan natin yung question number one. Tungkol saan ba ang talata? Hindi ba't ito ay tungkol sa katipunan? At ang pangungusap number one ay nagsasabi na itinatag ni Andres Bonifacio ang katipunan dahil kumanat ang balita na hinuli at ibinilanggo ng mga Espanyol si Dr. Serizal. Ang katipunan ay unang binanggit dito at yun ang ating paksang pangungusap. Kaya letter A ang ating sagot. Hindi pwede ang letter B, yung pangalawang pangungusap. Bakit? Eh ang paksa ba ay tungkol sa mga nagtatag ng katipunan? Hindi naman. Ang sinasabi lang rito ay ano ba ang paksa? At yon ay ang katipunan. Kaya sana ay tama ang nakuha ninyong sagot. That is letter A. Now we move on. Question number three. Sabi rito ay, saan matatagpuan ang paksang pangusap? Naku, parang inulit ko lang yung tanong, no? Oh, saan matatagpuan ang paksang pangungusap mga bata? Letter A, nasa unahan. Letter B, nasa gitna. Letter C, nasa hulihan. O letter D, wala dito. Kapag tinignan natin ang talata, saan located o saan makikita yung paksang pangungusap? Nasa unahan ba? Meaning yan ba yung unang sentence? Yan ba ay nasa gitna? Meaning nasa second or third? Yan ba ay nasa hulihan, nasa panghuling pangungusap o wala dito? Ano ang tamang kasagutan? Number three, A, B, C, D. Ang sabi ni Natalie Faith Antiquera at Dina Jimenez na masugid nating tagapanood. Letter A, unahan, magaling kung titignan nyo. Di ba ito yung sagot natin kanina? Ang paksang pangungusap ay ang pangungusap number one. Kung gayon, nasa unahan siya ng talata. At yan ang ating kasagutan. Kaya number three, letter A ang ating sagot. Itinila siya po ng ating webinar director. Napakahusay sa mga nanonood. nanonood ang sagot natin ay letrang A. At dumapa sa susunod na bahagi. Okay? Meron pang kasunod. Ang susunod na talata ay aking pabanggitin at tukuyin ang tamang kasagutan. Ready? Ang, pang ang pangalawang talata ay, si Andres Bonifacio ay isinilang noong Nobyembre 30, 1863. Isinilang siya sa isang maliit na dampa sa Tondo, Maynila. Ang kanilang tirahan ay nasa tapat ng istasyon ng tren sa Tutuban ngayon. Yung Tutuban, ngayon na yung pangalan nuna, ngayon. Ang kanyang ama na si Santiago Bonifacio ay isang sastre at ang kanyang ina na si Catalina de Castro ay isang karaniwang may bahay. Si Andres Bonifacio ay lumaki sa hirap at tunay na at sorry ulit. Si Andres Bonifacio ay lumaki sa hirap at tunay na nagmula sa masa. Ngayon, kukuhin natin ang hinahanap sa number 4. Ano ang tinutukoy ng talata? Letter A. Ang bahay ni Andres Bonifacio B. Ang ayos ng paligid ng tondo noon. C. Ang pinagmula ni Andres Bonifacio. O letrang D. Ang hanap buhay ng kanyang mga magulang. Ano kaya sa tingin ninyo ang tamang sagot? A, B, C, D. Kapag binasa natin ang talata, tungkol saan kaya ang tinutukoy nito? Napakabilis sumagot ni Walin Martinez, Christian Lucinio, LPT, at kay Joseph Conrad Bulaklak. Ang sabi nila, letrang C, ang pinagmulan ni Andres Bonifacio. Napakuhusay kayo webinar director, ang sagot sa number 4 ay letrang C. Gaya ng inyong nakita, binanggit dito kung saan siya nagmula. Sinimulan sa kanyang pagsilang, kung saan siya isinilang, kung saan siya lumaki, at kung sino-sino ang kanyang mga magulang. Dito tinalakay ang paksa tungkol sa pinagmulan ni Andres Bonifacio. Kaya sa mga nanonood, magaling, magaling, magaling. Tama ang inyong kasagutan. Letrang C ang sagot sa number 4. At dumako tayo sa susunod. Pang-limang bilang, alin ang paksang pangungusap sa talata? Meaning, ito yung pinakadiwa ng pangungusap. Letrang A. Si Andres Bonifacio ay isinilang noong Nobyembre 30, 1863. Letrang B, ang kanyang ama, si Santiago Bonifacio ay isang sastre. Letrang C, ang kanyang ina, si Catalina de Castro ay isang karaniwang may bahay. O letrang D, tunay na nagmula sa masa si Andres Bonifacio. Ano ang tumpak na sa ang talata? Letrang A, letrang B, letrang C, letrang D ano kaya rito ang nagsasabi ng kabuuan tungkol sa ating bayani si Andres Bonifacio. Alin ang paksang pangungusap? A, B, C, o letrang D? Piliin ang tamang sagot. Ano ang paksang pangungusap dito? Makikita natin na sinabi ang kanyang pinagmulan, kung saan siya ipinanganak, saang lugar, at kung sino ang kanyang mga magulang. Kung ganon, ano ang paksang pangusap natin? Ayon kay Luvi Corosa Lipit at Ginny Bantilio, ang sagot nila ay letrang D, tunay na nagmula sa masa si Andres Bonifacio, magaling, magaling, magaling. Letrang D ang ating sagot dahil mula sa ating ipinakitang pagkakahanay ng mga pangyayari, pinapakita rito na isa talagang makamasa o masasabing ganing talaga o nagmula sa masa ang ating bayaning si Andres Bonifacio. At ang sagot natin ay letrang D. Yan po ang ipinapakita ng ginamit natin na talata dito sa ating self-learning module. Kaya mga bata, ang sagot natin sa number 5 ay letrang D. Ito ay makikita naman sa huling bahagi ng ating talata. Nawa ay natutunan ninyo ng mabuti ang ating aralin sa araw na ito. Tandaan, ang paksa natin ay Maaring makita sa unahan, gitna o hulihan, ngunit ang pakakatandaan natin ay unawain natin mabuti kung ano ba ang nilalaman ng mga talatang ito para matukoy natin ang paksang pangungusap. Malipad doon, ating rin tinalakay ang tungkol sa salitang pamilyar at salitang di-pamilyar. Kinakailangan lamang na unawain natin ang pangungusap para matukoy ang lalim na kahulugan ng salitang di-pamilyar. Maliwanag ba mga bata? Kung nais po ninyong ulit-ulitin ang episode na ito, maaari nyo po itong balikan sa ating DepEd Commons, maaari nyo pong check, i-check sa ating YouTube channel ng EdTech Unit, at ganun din po sa Facebook ng ICTS EdTech Unit. Muli, ito ang inyong online tutor, si Tutor Mark. Paalam, itakits tayo sa susunod na linggo. Bye-bye! Thank you!